Good morning everyone! Ciao a tutti! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. I'm Charles. And today is April 26. So early bird kami ng aking bunsoy. Naglalakad kami papuntang Ospedale Butsi. Kasi today ay check up niya sa kanyang tenga. Bale, kung matatandaan nyo guys, nung nakaraan ay na-vlog ko yung check-up niya sa kanyang eyes. Ngayon naman ay actually second check-up niya sa kanyang ears. Kasi nung buntis ako ay meron akong toxoplasmosis. And then, so kailangan niyang gawin yung mga test para makasiguro na totally okay ang kanyang mga senses. So, ayan, nandito na kami sa tapat ng hospital. Ospedale Butsi. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Sana pwede kung paano ba i-check yung kanyang ears. Okay? Adobo! Ciao, ciao! So, andito na kami ngayon sa loob guys, pero hindi pa kami pinapasok doon para sa accetazione kasi super early pa daw namin. Ang appointment namin is 8:30 and then sabi sa akin nung nurse, kailangan naming makarating ng ospital ng 8 o'clock para sa, ayun nga, sa accetazione. 7:50 pa lang, kaya may 10 minutes pa kami, hindi pa kami pinapasok ni Kuyang guard. So, ayun. Papunta sa loob. Mamaya ay doon. Ayan, pinapasok na kami. So, pupunta na tayo sa accetazione. O, diba? Ang cute. Vittore Butsi. Diba, bago tayo makarating ng accetazione ay medyo mahaba-habang lakarin. Peekaboo! Ang hirap mag-vlog nang nagtutulak ng Sai, quando sucro stai bevendo? Oh, ganyan pala makukuha mo kapag inom ka ng inom ng mga ganyan. Oh, diba? Yan na nang makukuha mong sugar. Ayan na. Pag uminom ka ng mga ganyang drinks. So, ayan. O, diba? Anyway, story na tayo doon. Diba may commercial? Na. Almost there! Let's wait for our turn. Kukunti naman yung tao. Kaya, madali lang siguro. So, ayan. Tapos na tayo sa accetazione. Luckily, libre naman siya. Pupunta na tayo sa first floor para sa kanyang check-up. Siya nga pala guys,
para magawa ang check-up na ito ay kailangang tulog ang baby. Kaya, kailangan ko munang patulogin ang aking bunsoy. So, magpapatulog muna tayo. Time check, 11:20 in the morning after 48 years. After 3 hours, ay natapos na rin ang hearing test ni Bunsoy. Bali, hindi ko na na-video yung last 2 parts ng kanyang test kasi sobrang ligalig na niya, guys. After ko nga naman siyang patulugin, pinagising siya sa akin para may iparinig na mga something, mga plastic or toys. And then, yung last part naman, nag-play ng audio or sounds yung nurse para malaman kung maglilingon ba siya sa kanyang left or right side kung saan nagpe-play yung sound or music. So, ayun. Bali, nandito na kami ngayon. Ayan, lumiligalig na naman siya. Sira yung tulog niya eh. Nandito kami ngayon sa waiting area. Hinihintay namin yung doktor na babasa ng result ng test niya. So, balitaan ko kayo mamaya, guys. See you later! So, ayan guys, nakausap ko na yung doctor and then naibigay na rin niya yung result. And the doctor said, tuto perfecto. So, everything okay naman yung kanyang pandinig. So, thank you God. Hindi naman naapektuhan ng aking toxoplasmosis yung kanyang pandinig. So, pakita ko lang ulit sa inyo. Natutuwa ako sa nakikita kong ito. Ayan. Ayan. So, ayan daw yung mga sugar na makukuha mo pag uminom ka niyan. So, ayun lang. I'm so happy sa result talaga. Oops, wait lang. Dito tayo sa exit. Tama. Dito tayo sa exit. So, ayun lang guys for today. Thank you sa pagsama sa amin sa kanyang hearing test. And, tapos na yung kanyang mga tests. Bali, ang mga susunod na lang ay yung mga check-up niya sa kanyang pediatra. So, sa mga hindi mo pa nakakapag-subscribe, please feel free to click the subscribe button at i-hit nyo na rin po ang notification bell para palagi kang updated once na nag-upload tayo ng bagong video. Thank you guys for watching. Huwag kayong magsasawa. God bless us all. Keep safe. Ciao, ciao!